this video, magluluto tayo ng garlic butter chicken. Let's go! Siyempre, uumpisahan natin to sa pagpapainit ng ating lutuan. Pagkatapos, lagyan natin ng 4 to 5 tablespoons of cooking oil. Ngayon, igigisa na natin yung ating minced garlic. Low-medium heat lang yung gamit ko dito para hindi agad masunog yung ating bawang. Igisa lang natin to for around 1 minute. Naglagay rin ako dito ng siling labuyo para may konting anghang, pero optional lang to para sa inyo. Igisa pa natin to for around 30 seconds. Pagkatapos, i-add na natin yung ating chicken. Adobo cuts yung ginamit ko dito, pero kung gusto niyo, pwede nyo pang liitan yung cut ng manok para mas mabilis siyang maluluto. Lalagyan natin to ng 1 pack or 8 grams of seasoning. Haluin lang natin ito mabuti para mas ma-absorb ng chicken yung flavor. Ito yung main na pampalasa natin dito sa ating recipe. Naglagay din ako ng ground black pepper. I-adjust nyo lang, depende dun sa gusto nyong dami. At nag-add din ako ng pinch of salt for added taste. Konting-konti lang to. Haluin lang natin ito mabuti at ituloy natin yung pagluluto sa ating chicken. Kapag medyo nagba-brown na yung ating manok, pwede natin ilagay yung ating butter. Hiniwa-hiwa ko lang to into small chunks para mas madali siyang ilagay at tunawin dun sa ating pan. Medyo hinulin natin yung butter para hindi siya masunog agad. Hayaan lang natin itong matunaw completely para medyo nakalubog sa butter yung ating chicken. Yung paraan, mas magiging malambot, juicy, at malasa yung ating chicken. Kapag nag-golden brown na yung ating chicken, pwede natin itong ibaliktad para maluto yung kabilang side. Ituloy lang natin ito lutuin on medium heat. Pwede nyo ding haluin from time to time para hindi masyadong dumikit yung ating mga garlic sa ilalim ng ating kawali. Once golden brown na yung ating mga chicken, pwede na itong tanggalin sa pan at pwede na nating iserve. Pwedeng kasama iserve yung mga toasted garlic kasi sobrang malasa nito. Kung nagustuhan niyo ang recipe nito, please like this video at mag-iwan na rin kayo ng comments, suggestions, and questions sa baba. Hit the notification bell para alam mo kapag may bagong uploads.